mega love. Good morning to all of you. Yan, tingnan nyo naman ang view sa labas. Mula sa aming bintana. Ayan guys. Pagising sa umaga, ganyan po ang inyong matatanaw. Namuti na lahat dahil sa snow. Ayan, Snow Village. Hello guys, it's me again, Jam of JergStyle. Mega shout out to all of you. Ayan, it's winter time. Ayan guys, makikita nyo sa aking likuran. Napakaraming snow or sney ang tawag dito sa German. Ayan, dahil po tumigil ang pagpatak ng snow. Ayan, nakalabas po si Manay. Ayan, so ngayon guys, samahan nyo ako. Magpapala tayo ng snow. So, sa private place po, katulad ng may mga garage, kayo mismo ang magtatanggal ng snow. Sa kalsada naman, kung napapansin nyo, yung mga kalsada ay walang snow kasi po may mga tauhan ang government dito na nagtatanggal ng snow at nagbubudbud ng asin para hindi magstay ang snow sa kalsada. Ayan, nakikita niyo yung kalsada, 'di ba? Walang snow. Ayan. Kapag winter time po, masaya na maraming trabaho. Syempre, katulad ng may mga garage, kayo mismo ang magtatrabaho, magtatanggal ng snow sa inyong garage. So, tara guys. Start na tayo magpala ng snow. Let's go!
So, ayan guys, malapit na tayong matapos. Marami na akong naipon na snow. Ayan, bakit ba natin tinatanggal tong snow guys? Para po hindi siya abutan ng frost or frozen. Ayan, kapag po naabutan ng frozen, parang rep natin, so mahirap nang tanggalin. Lalo na po sa ganito, sa kalsada. So, shout out ulit sa mga may hilig sa halo-halo guys. Ayan, sobrang dami ng snow. So, charan! Sa wakas, natapos na nating tanggalin ang snow dito sa aming parking area. Yan, guys. So, mamaya, pag medyo uminit, ayan, matutuyo na siya. So, mas maganda na siyang daanan. Makakalabas na ang auto. Ayan, guys. So, mas maaga nating tanggalin ang snow. Kung may mga snow dyan sa area nyo. Para hindi na siya abutan ng frozen. Ayan, di ba? Ayan. May time na ako makipaglaro sa aming mga aso. Shout out to all, sabi ni Quendy. Ayan, ito po si Quendy, ang aming German Shepherd. Si Pedro po ay nandun sa kabilang area. Ayan, guys. Si Quendy muna ang kasama ko ngayon. So, guys, again, thank you for supporting to my channel and watching my videos. Ayan, guys. Please don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa aking mga upcoming videos. So, thank you! Bye!